maaaring kamatay na isang batang hindi nabakunahan sa tigdas. Ilan sa mga sintomas ng tigdas, ang sipon, ubo, lagnat, pagmula ng mata at paglabas ng mga pantal, na kadalasang nagsisimula sa mukha hanggang sa buong katawan. Sa pinakahuling tala ng DOH, umabot na sa 6 ang namamatay sa sakit na ito simula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Mula Enero, may mahigit 900 kaso na din ng tigdas ang naitala sa San Lazaro Hospital pa lang. Karamihan ng mga tinatamaan, mga batang nasa edad 5 taon pababa. Magsasagawa na ang DOH ng mas pinaigting na kampanya kontra tigdas kung saan magkakaroon ng malawakang pagbabakuna at